Ngayon, anong nakikita mong gusto mong mangyari sa anak mo habang lumalaki? Gusto ko siya maging doktor. Ikaw? Hindi ako gusto ko talaga maging marunong siya mag-English. 10 years later. And shrimp, scallops. Guys, you know, Papa's favorite food is crabs. So let's eat na, may spicy din. Ito spicy. Para kainin natin ito lang lahat. Oh. Itong spicy, walang kanin-kanin tayo. Itong spicy yun ang hindi spicy. So let's eat na. Let's I'm go. gonna eat this Okay, mukbang challenge. mango. Ang titikman ay... Guys, it's so awesome. It's so sarap. I like this mango. Sige, make sure nyo lang na lahat makakain. Guys, it's so awesome. It's so sarap. I like this mango. Sige, make sure nyo lang na lahat makakain. Naluto na lahat ang aking mga prepare na breakfast para sa aking mga two little cutie little darlings. So ngayon, niluto ko na sa inyo lahat yan, ate, at your favorite. Mama, thank you very much. You know that I love chicken nuggets. Me too, Mama. Pauwi naman. Para ko namang maliit na ibon. But anyways, I love you so much. That's why I buy that all to Mama, you. kasi I'm so hungry na, Mama. Huwag ka na magsalita kung hungry ka na, kumain ka na. Ayun, kumain na kayo dyan dahil niluto ko yan lahat para sa inyo. At syempre, Thank you, Mama. Thank You're- you, Mama. oh, go. Ate, tuturo.